Good morning! Welcome to my YouTube channel, Bicolana Vlog. For today's video, nandito kami sa Regino Mountain sa DRT Remedios Trinidad. Ayan guys, samahan nyo kaming tunghayan ang napakagandang lugar na to. Ayan, nandito ngayon ako, paakyat ako sa gawing itaas. Kasi nandito ako sa gawing area ng swimming pool. Ngayon, pupunta ako ngayon sa may gawing itaas para makita natin lahat ng tanawin. Yan, napakaganda ng lugar. Kaya sa mga gustong pumunta dito guys, comment down below lang. Ayan. Ayan, umpisa natin maglakad dahil medyo mataas. Ayan, napakaganda mga cottage. Sabang paikot yung hagdan pataas, paikot din siya ng cottage guys. Kaya napakaganda talaga, napakaliwalas. Kita mo lahat, lalo pag nandun ka na sa gawing itaas. Ayan, sige, akyat pa. Ang ending nito, bukas masakit ang katawan ni Bicolana. Ayan. Agoy, mataas ang lugar. Ayan guys. Ay, nakikita nyo ba yan? Lawit tila. Lawit tila si Bicolana. Sobrang taas. Ayan. Sige lang, go, go, go lang. Good morning. Shout out, Bicolana Vlog. Ayan. Pwede ba makikain? Sarap ng tilapia. Ayun, oh. Shout out kay ate na napakainit, nag-iihaw. Shout out kay ate. Ayan. Nandito na kami ngayon sa pinakatuktok na. Ayan guys, medyo mainit na. Ayan. Ayan, nandito kami ngayon guys. Ayan. Okay. Nagugutuman na ako Hanap na tayo ng ano natin. Pag-picture mo tayo rin. Hanap na tayo ng area natin. Kailangan pala Yan, doon tayo guys, galing sa ibaba na yun, oh. Ayan, oh. At hindi pa yan, doon pa tayo pupunta sa pinakamataas na yun. Ayan. Ayan. Lumabas lahat ang taba ni Bicolana ngayon. Buto lang ang natira. Dahil sa mataas na ahonin. Ayan, papalo daw si Lexus TV guys. Sa mga may Facebook page dyan, papalo naman si Lexus TV. Mega love shout out. Let's go! Ayan, oh, napakaganda ng lugar. Doon kami galing sa pinakababa na yun. Ayan, oh. Ayan, oh, medyo isusub pa ng konti. Ayan. Talaga namang napakaganda. At merong yung mga alaga namin dito. Ayun siya, oh. Bibisitahin namin ngayon kung pwede ng pang-ihaw. Joke, hindi amin yan.
Makipakulong tayo ng may-ari niyan. Pag nagpunta kayo ito, may isa kayong mas. Di, kailangan pala pagpupunta ka dito maaga. Dapat pala dito tayo kanina nauna. Kasi malilim pa kanina. Ayan. Ganyan kaganda yung lugar na to. Talagang sobrang nakaka-relax. Ayan, doon kami galing sa ibaba na yon. At umakyat kami doon sa gawin na yon. Ayan. At nandito na kami ngayon sa kabilang area. Yun nga lang, talagang sobrang mainit na. Ayan. Okay lang yan para bawas para bawas taba, bawas kolesterol. Yan. At maghahanap kami ngayon ng pwesto. Para makakain kami. Hindi pa kami nagkain ng breakfast. Ayan, magano muna tayo guys at may music. Takot tayo doon. Oh. Kaya pa. Hindi na ata. Ayan. Mukhang makaka-copyright tayo. At may music. Hinga. Hinga ng malalim. Whew. My goodness. Yan, shout out. Whew. Oh, kumakapit na ako dito sa ang hirap umakyat. Pag may hika ka dito, hindi ka na makakauwi sa lugar niyo. Sige. So loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, Ayan, Mount Regino. wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. Ay, grabe. Kaya pa ba? Yeah. Konting ahon na lang. Makakarating na din. Wow! Sulit. Tanggal ang taba. Lagas ang kolesterol. Yan, dito tayo sa aircon na lugar. My gosh. Tunog ang balat natin. Ayan, nandito na tayo sa pinakatuktok. Hi, thank you Lord. Pahinga, pahinga. Ayan. Nakikita niyo yan guys. Diyan malagot-lagot yung hininga ko. Doon tayo nanggaling sa pinakababaan niya. Ayun. Ay, grabe. Pero sulit naman, napakaganda dito. Yan, kita mo talaga lahat. Walang
Lakas ng hangin, guys. Ayan. Sobrang nakakapagod. Ayan, shout out! Nakakyat din sa wakas. Ayan. Ayan. Tanggal ang mga kolesterol. Yan, 30 steps ko na. Nabilang ko na. 30 lang nabilang. Ayan, nasama na si ate sa vlog natin. Mag-hi ka, te. Bicolana vlog, te. Ayan. Ayan, shout out kay ate. Pangalan mo, te? Irene. Ma'am Irene. Shout out po. Taga saan po kayo, Ma'am Irene? Layo. Ayan, 330 step. Yan. Oh. Kalahin mo yun, nakaya ko. Oh. 360 steps po, 30 steps. Ayan. Gagano na lang. Nakakita niyo po yung malaking building na yun, sa gawin na yun. Yun po yung Gagano na lang yung hininga namin. cement. Yan, sa gawin ng akle. Yan, oh. Ayun, oh. Ganda ng tanawin, oh. Yan, kuya. Shout out, kuya. Kasama ka sa vlog. Taga saan kayo, kuya? Taga Marilao. Andun yung mga kapatid ko sa Marilao. Yan. Guardia sila sa Podio. Sa Podio at saka sa Jelly. Ayan, may natawag pa sa kanya. Baka ito na yung Canada. Go! Ayan, napakaganda ng lugar. Ha? Ayan, dilis at tosino at saging na pinirito. Tubig tayo para mabusog agad. Ayan, dito na kami nakalagay sa dahon ng aming pagkain. Laba. Okay na yan. Mamaya. Kakain muna ako, tako'y nagugutom na. Hayaan mo sila. Okay. Kain kayo, ate. Kain. Dilis kayo, dilis. O di ba libre na tayo, libre cottage na tayo. Yan, tiklop tuloy ulit. Ayan. Oh, okay na sa'yo. Pagin. Number ito na yung what's na naman. Yan, nagkamay na ako guys. Nagugas naman ako ng kamay ko. Ayan, napakaganda ng lugar dito guys.
Mountain Dew. Para may iba naman ang view. May tennis sa kabila. Susunod dito, magkakaroon na ng zipline dyan. No. Mahal na magiging entrance mo pag may zipline. 500 per head. Tama na. Shoutout kay si ate muna. Ayan si Marie. Ito kuya. Ay Marlon. Ito kuya. Yes, Crisel. Ayan. Shoutout sa inyo mga taga San Jose del Monte. Ayan. Ayan. Pag pagka na ano tag dito na subscribe nyo kung mapapanood nyo yung sarili nyo. Ayan. Oo, pwede. Kasi ano pa na mag-edit ako, baka bukas pa ako makapag-upload. She puts her hand in mine. Ayan, pababa na kami ngayon guys. Pauwi na. Ito ngayon ang angatugang tuhod. Ano te? Nakapagod ba? Mag-hi muna kayo. Mag-hi muna kayo sa vlog. Ayan. Para makita nyo yung sarili nyo na hinihingal na kayo. Ayan. Ayan, pauwi na kami guys. Sobrang init na. Baka madapa ako. Hindi ka mag-grill. Diyan. House. Let's go. Ayan guys, may nakita ako dito na mga kababayan ko. Yan, shout out kay kuya. Saan ka nga kuya? Ayan, Sorsogon. Ano pangalan mo kuya? Edwin, may channel ka ba? So may mga channel dyan, promote mo na din. Kahit ba small YouTuber ka lang, i-promote mo na, malay mo. Marami maka-discover sa'yo. Ikaw ate, shout out si ate. Ano pangalan mo te? Sa mga taga-looban legends dyan. Taga saan kayo? Layo ano? Ayan, shout out sa mga taga-Pandi dyan. Ayan, ingat yan. Doon kayo sa taas. Kasi pwede pa yung mas maganda sa taas. Napaka-presko niya sa taas. Pag dito kasi medyo mainit. Ayan, shout out daw sa Looban Legend ba? Tama ba? Ayan. At ingat kayo ha. Thank you so much. Ayan. Ba't nandiyan ka na naman? Halika na rito. Ayan, ingat kayo guys. Mauna lang kami. Thank you.